nakaka-DIY, ito yung pangalawang equipment na kailangan natin sa pagtatayo ng car wash. So, ano nga ba ang foam tank o foam sprayer? So, kung familiar kayo dito, so ito yung attachment na nilalagay sa mga portable pressure washer. So, nilalagyan ito ng shampoo, tapos i-refillan natin ng tubig. And then, ikakapit natin dun sa dulo ng nozzle para ipang-spray sa sasakyan. So, ito naman is foam tank. So, parehas lang sila ng function. Ang pinagkaiba lang, syempre, ito pang personal use, mas magastos para sa akin. Ito, mas practical use at mas heavy duty at pang maramihang sasakyan at mas nakakatipid. Saan nga ba ginagamit ang foam? Ang foam wash is ginagawa lang as a pre-wash. Safety procedure lang to para hindi magaskasan yung sasakyan. So, ipo-coat muna ng foam yung sasakyan and then i-rinse o babanlawan bago natin siya punasan gamit ang ating microfiber. So, yung iba na mga sasakyan na may mga wax, intact yung wax, hindi man masyadong madumi, ang ginagawa is ipo-coat lang ng foam, babanlawan, yun na, tapos na. So, yun yung tinatawag na contactless car wash. So, mas safe yun kasi hindi na tayo gagamit ng microfiber o ng basahan para linisin yung sasakyan. Yun kasi yung mag-i-introduce ng mga scratches o mga wheel mark dun sa ating sasakyan. So kailangan talaga natin ng foam tank o foam sprayer. Dito sa Pilipinas, ang common yung ginagamit na chemical sa pag-produce ng foam is yung shampoo na rin. So, ang pinagkaiba lang naman ng foam chemical sa shampoo is mas aggressive yung shampoo compare sa foam. So, ito yung sample ng car shampoo. So, mas makakamura kung bibili ka ng maramihan. So, ganito yung ginagamit sa mga car washer. So, mabibili mo ito sa halagang 850. Pero natawaran ko siya, pwede ka pang tumawad. So, 800 ko nakuha. Kaysa bibili ka ng mga maliliit, mas mapapamahal ka doon. Ngayon, i-unbox natin itong ating Pro-Quip Boom Sprayer. So, ito ay nabili ko sa Kiyapo sa halagang 5,500. Pag may nakita kayo mas mura pa dun sa mga sinabi kong presyo, tingnan nyo muna, baka kasi hindi stainless. Ito kasi stainless. So, mas maganda kung stainless kasi constantly siyang may laman na tubig. So, pwedeng mag-corrode yung loob nun at pwedeng mangalawang kung hindi stainless yung bibili. So, yun guys. So, meron siyang panel na kasama, plastic panel. So, dito natin siya ilalagay. So, may thread yan. Thread natin yan. So, nakasara pa yan. So, ilalagay nyo lang yan. Dito nyo ilalagay yung shampoo at yung tubig. Pag nilagay nyo ng tubig at ng shampoo, makikita nyo dito. May pinaka-gauge siya. Yung level ng tubig, makikita nyo dito kung malapit na siyang mapuno. Yun, meron siyang gauge. Kasi dito nyo isasalpak yung air compressor. No? So, nakita nyo rin, meron tayong safety valve. Kapag hindi niya na kayang i-hold yung pressure, kusa na tong sisingaw. Ito na yung outlet, no? Papunta na tayo sa hose at papunta na tayo dito sa ating pinaka-kanon. So, pag binuksan nyo to, so papasok na yung hangin, no? So, para ma-regulate nyo yung 1 bar, so gagamitin itong knob na to para ma-regulate natin dito. So, PSI ang hinahanap natin. So, ilalagay natin itong dial na to sa 14 PSI. So, pag gusto niyo magdagdag ng pressure is clockwise. Pag gusto niyo magbawas is counterclockwise. So, tingnan natin. So, buksan muna natin. Kailangan natin mapataas hanggang 14. So, dito sa baba nito. Pag na-reach nyo na yung tamang pressure, pwede nyong ilap. Para hindi na siya tataas dyan. Kahit na tuloy-tuloy yung pasok ng hangin. So, maglalak na yan dyan. So, yan. Okay guys, regulated na yung ating pressure. So, subukan natin buksan. Ayan, nag-produce na siya ng foam. Buksan na natin to. Subukan na natin kung ilalabas na foam. Yun. So, kung napansin nyo, medyo malabnaw siya. Kung gusto nyo pang mas malapot, so magdadagdag lang kayo ng shampoo. So, yun. Pero para sa akin, okay na muna yan. Ang mahalaga sa akin is gumagana yung nabili kong equipment sa halagang 5,500. Nasa iba, nasa 7,000. Ayan. Thumbs up ako dito. So mabango din yung shampoo na nagamit ko. So yun lang. Maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan yung video. Sana may natutunan kayo. Tabangan nyo yung mga susunod kong video. Salamat.